equally. Kumbaga, same love, devotion, respect, care na binibigyan namin sa partner namin. Dapat ma-reciprocate yun. Dapat maibalik. Hindi lang naman, we like to be pampered. That is true. We like to accept gifts. But kami din naman nagbibigay. And I also agree with the two ladies na gusto namin ng space. Ako, mas malapit lang sa 60 than 50. So, ako yun ah. Ako yun. So, I mean, I like space also. I like to be independent. And I love to work. I don't want to be bothered when I'm working. So, kami ganun na yung relasyon namin. I found a good partner who has the same interests as I do. I love to travel. Ganun na, nandun dun ako. Tapos to build dreams pa rin because you still have, you can't stop dreaming, di ba? So, kumbaga, entering probably before retirement, we make plans already, yung mga ganyan. So, everything has to be in sync sa mga plano. So, we expect all of these things with our partners. And luckily, you may find someone like that, di ba? Thank you. Is you? Sige, bago si Yes. Ako kasi medyo strong personality ko. Pwede, kung mag-isip din ako, may pagka, sometimes lumalabas yung Julia ko in real life, minsan lumalabas si Julio. So, mahilig ako magkumpuni. Ano yun, meron akong ugali na kung kayang gawin ng lalaki, kaya ko rin gawin. And so, kung hindi mo ko tatanggapin kung ano ako, with, wala ka sa buhay mo, pinanganak ako mag-isa, pwede mo matay ako mag-isa. Hindi ako naghahanap ng lalaki. Pero tumadating sila. Sa ganda mo yan. Tumadating sila, tapos bata pa. And why not? Pero ganun ako. I mean, kung kaya ko magpalit ng bumbilya, mag-company ng ano, mag-ayos ng kotse, dapat alam mo rin yan, hindi pwedeng ako lang. Ganun akong klaseng tao. So parang respect and acceptance. Yes, kailangan mo i-accept. And syempre, gusto ko rin binibigyan ako ng importance. Mm-hmm. Yun. And there are times na gusto ko rin maging girl. Not naman clingy na ayaw ng mga colleagues mo. Ayaw mo ng clingy. Ayaw. Gusto ko kung ano, kung whole ka as a person, ganun din ako. Pero kailangan nag-jive tayo. Kailangan we have something in common. Kailangan ko ng communication, constant communication. Kailangan ko ng kausap sa gabi, alam mo yun, yung kinakamusta ka, kamusta ang day mo, pagod ka ba. Little things actually, nagmamatter sa akin. And madali din ako i-please. Yung kotse, bibigyan ka ng kotse. Well, hindi ganon. Pero gusto ko sana ng ganon. Sino bang hindi? Yes. Ako, being in an LDR relationship. Ay! Oo, for 5 years. Matagal na rin. Problem. Ang hirap ng situation namin. Hello? Miguel? Ikaw na ba yan? Hello? Phone patch pala. Ayun, parang lahat namang nang in-expect ko, nagagawa naman niya. For example, pagka malayo siya, parang constant communication, like lahat ng mga sinabi nila, it's very important for me also. Kaya feeling ko nag-work din kahit malayo. Trust also, and a good foundation. And I think it depends on the person also. Kung maganda yung pagpapalaki sa kanya, maganda yung values niya. Feeling ko lahat yun sumusunod na yun. So kaya mong mahalin ka ng LDR? Di ba physical lang? Mahirap siya. Pero hindi ko alam kung anong formula namin, pero it works out between the two of us. So, yun, gusto ko rin binibigyan ako ng importansya. I wanna feel special also. Di ba the fact na malayo siya, hindi ka binibigyan ng importansya? Charing, nalulusol. Ayun na nga, minsan may ganun tapuhan, di ba? Pero, na-appreciate ko naman yung mga little things. Katulad ng pag-update sa akin, every hour, ganun, nag-message naman siya. So, I know what's going on. And, yun, okay naman. Iba din siya, ano, di ba? Chinita Princess. Oh. Kim, anong... May nakikinig siya. ako naman, una, nung pinakinggan ko yung mga co-stars ko, I'm very proud na sobrang strong and independent na mga kasama ko dito sa set. Dahil, ano, ako, naging strong na lang ako. At naging na lang, di ba? Naging na lang siya along the way. Hindi ko naman tinatago yun dahil na lumaki naman ako sa
sa mga mata ninyo but when it comes to love. Uh-huh. And then I'm very proud sa kung ano yung kung saan ako nakatungtong ngayon dahil naging strong, naging mas independent and mas in control ako sa feelings ko. And diba? Parang hinanda ako as years pass by. So parang nagsimula ako sa mababa, sa wala akong confidence, hanggang sa naging strong na parang kaya ko naman pala pag ako mag-isa. Parang masaya naman pala. Hindi naman palang masamang maging ikaw lang at ikaw yung happiness mo. Pero mas masaya kapag may ka-share ka ng happiness. So I am very happy and gusto ko yung kinakausap ako kasi ako madaldal ako, shock absorber ko siya. Parang natawa. It's okay. Feeling ko. Nasa life shock ka, hearing them. Parang akala ko ako lang yung gano'n, yung may gusto ko ng space, ayoko ng clingy, gusto ko na minsan ako lang mag-isa. Tama naman pala. So, yun, mahal mo muna yung sarili mo bago ka fully magmahal ng iba para maalam mo ang ibig sabihin ng love and self-respect and respect for one another. Hindi ka clingy. Hindi na. I knew it. Dante. Tita Ethel. Thank you. Ngayon alam mo na, ano, si Ian. Thank you very much. Okay, thanks Tita Ethel. More questions, A. Yes, partner. Our next question will come from another strong and independent woman. Aming pinanak sa Year of the Dog. No other than Alexa Villano of Rattler. Inalam mo, bago mo sila invite dito, inalam mo yung mga year-year. Inalam. Ulat mo lang. Nakaka-trauma ka eh. Ayan, si Alexa is from Rattler. Inalam mo, italo. Ito, Kim and Jaja and Teacher Boy, pinakche ko ang sarili ko bago ko magtanong. This is not actually the first time that it's a that you are involved in a Filipino-Chinese-related story, and because you've done Mano Po, I believe Sir Boy did 2, and I've also did 3, and Ms. Jaja did 2, so... Wow. Three also, so six. I just want to know because if the storyline in the previous one was a bit restricted and very strict yung characters person niyo. This one, how would you describe the characters? Because I think in Joshua, it's not technically Filipino Chinese yung character niyo. From what I saw in the trailer. So dito kasi Helen Chow. Filipino-Chinese din ako, pero hindi puro. Kaya yung naging boyfriend ko, kay Zian, sa character niya, hindi kami nagkatuluyan. Dahil mas pinanindigan niya yung arranged marriage niya kesa dun sa relasyon namin. So, sa Mano Po series, the first one, asawa ko, pero ako yung legal wife. Kaya, na nabuhay yung ano yung line and ako legal wife si Belinda Kapit lang yun. So nagkaroon ng sequel siya sa Mano Po 3, ako legal wife. Sa ano naman sa 6 na which starts Sharon Coneta. Kasama ko siya doon. Iba naman very strict aunt ako ng mga anak ni Sharon. So iba-iba pero basically ganun, it involves Filipino Chinese families. Yes. Sa Mano Po, no? Marami akong kasawa din. Dito din. Kaya nasabi ni Ms. Sasha yung ako ang legal wife. So... Pero boy, at may maganda tayong sa'yo dun sa kasambawan. Where were we? 2 ba tayo? 2 pala kami, sorry, Mano Po. 2. Meron kaming very memorable scene doon na talagang nag-focus kami isang buong excerpt. Isang buong scene. Yeah. Oh, and I had doon sa Mano Po, I was really pure Chinese. This here, ano, medyo half Chinese ang ano ko. Lalo na nung karoon na siya ng business. He became very big. He became a tycoon. Ang scope nung Mano Po was a little smaller, no? Although he was rich also, the character there. Adam Wong here is a tycoon, is a billionaire. So, it's an empire. So, ang scope to is
a lot bigger, much bigger. And, well, almost, it's not the same. The story is not the same, definitely. Definitely. Although yung background and premise is asawa, and but this one's a lot bigger, more complicated. The last one, let's go into the book. Gusto mo talagang habang hindi pa tayo umaalis sa topic. Yeah. Direct kasi, direct Android, direct Jerry, interesting yung pinag-usapan, talagang makulay ang Filipino-Chinese family and stories. Have you, meron pa kayong meron pa kayong pinag dito as you go through the process ng paggawa ng mga eksena ng director. Pinag na particular na tao. It doesn't have, may pamilya ba kayong pinagkuhunan nito, tao? Inspiration siguro, like, we got inspiration from Manapot Films. Ako personally, I got inspiration from... You've watched some of those series. Oh, yes. I think all of them. And then, Crazy Rich Asians. Of course. Oh. Makulay na makulay kasi talaga yung Filipino-Chinese culture. Mm-hmm. Kasi kulay din naman ang Filipino culture. Parang ganun. In very interesting, medyo may konting iba ang pag-iisip ng mga Pinoy-Chinoys, kumpara sa pure Pinoys. Iba yung tingin nila sa business, sa love, sa ganyan. Ayun, marami. Ayun, yung mga, I got inspiration. So, wala akong pinag na particular na family. Inspiration. Dari Kandori? Yeah, inspirations, not necessarily beg, parang, itong family na itong popular Chinese, Filipino Chinese family, ito yung gagawin natin. Kasi ganun din kwento nila, hindi naman yun. It goes beyond it. Mostly, the typical Filipino Chinese community dito sa Pilipinas. Okay. Going back to you, Ms. Alexa. Okay, last kasi is, let's talk about the modern personalities because I think Sian and Kim can probably answer this question because there's already an evolution of the times and as part of, well, as with backgrounds of Filipino-Chinese blood in sa inyo, what type of personalities will be seeing now compared to the films and the shows that have portrayed families of Filipino-Chinese, the Filipino-Chinese are probably the modern teenagers and adults of Filipino-Chinese. So part of their being a Filipino-Chinese, ano yung makikita natin? Similarities and differences are probably that's almost similar to past films that have already... Meron ba ganun kayo, Asi? Ako, I'm portraying my role in this teleserye. Ako kasi, in real life, I am the first family. My dad also has a lot of wife. Pero kami yung ako yung una, so it's kind of challenging for me to play the second family. Kasi parang sila yung parang hindi masyadong pinapansin. Pero pinapansin sila ng papa ko. Oh, may bubog sa papa. Hindi, wala. Pero... Fair din si daddy mo doon sa... Fair kasi din yung papa si, ko. Parang siyang... David? Parang siyang real... Adam, sorry. Parang siya talagang, ito talaga yung nangyayari sa pamilya ng totoong Chinese family. Kaya nga pag tinitignan ko, pag nag-aarte kami, sabi ko, shucks, kawawa din pala yung mga anak ng papa ko. No? Yung mga ganun. Kasi pag first family, parang ikaw yung pinakamatapang. So, my character plays on the second family. Now I understand what are they feeling, yung mga kapatid ko sa labas. May revelation yung inamin ni Kim na ganun. Yeah, marami. Pinupost ko naman sila sa Instagram ko. Madami naman kami, pero sipag yung papa ko. Hindi, mapagmahal lang yung papa ko. And it really happens talaga. Totoo talaga siya. And accepted siya ng lahat ng wife. Pero hindi pinapakita. But in this teleserye, you can see what really happens inside a modern Chinese family. Okay. See? A part of your... See, David, my character here is David Chow, and I play modern Filipino-Chinese. So, the traditional, yun nga, yung mga way back then, medyo hindi pa kasi tanggap na merong first, second, and third. But now, si David, he, dito tanggap na. Dito in our world, dito sa Love Thy Woman, and even now in our society, I think it's people are more open to admit na, oh, this is my half-brother, this is my half-sister. So yes, me and Miss Shasha were in the modern side of things. Hindi na kami sobrang traditional. And
And yun, we're more, we kasi we grew up in Singapore, so yes. Kasi diba, Misha, dito nalalaman natin pag medyo yung patriarch na wala na, pag inheritance, ano na, lumalabas na marami pa lang. Pero at least ito open si Adam. Okay. Go ahead, eh. Yes, partner. Ito, ang susunod na magtatanong ay ang mahilig sa lalaking Chinito na kahawin ni Clark Kent, ang pinananak sa Year of the Rat, si Alan Diones, of Abante Tonight. Ano ka ba? Ayun. Ano ka muna si Rupa? Ang cute kasi nung, parang yung ending nung trailer, ikaw yung may pasabog na papakilala mo yung anak mo na, anak din ni Papa Bo, bale. So, isa ka rin sa mga ka-bedroofing? I can't tell you. Oh my gosh! Kaya ka may cliffhanger sa dulo, Alan. Kailangan panoorin mo sa FebTel kung bakit ako nandyan sa dulo. Ikwento pa as early as now eh. Pwede ikwento ko na lang pausa ko today. May lusot ka, hindi makwento. Dali, pero wait.